Samantala, idol, natuntunpot na aresto sa San Carlos City Police Station ang dalawang wanted sa kasong Syndicated Estafa sa Barangay Bugalyon, Posada, San Carlos City noong Hunyo 16. Kinilala mga suspect bilang isang 25 anyos na lalaki at 27 anyos na babae kapresidente ng lungsod at pawang walang trabaho. Ayon sa ulat ng pulisya, ang lalaking suspect ay may 5 bilang na magkakahiwalay ng warrant of arrest para sa kasong Syndicated Estafa, habang ang babaeng suspect naman ay may isang warrant of arrest para rin sa kaparehong kaso. Wala umanong inirekomendang piyansa para sa kanilang mga kaso. Isinagawa ang pag-aresto alinsunod sa pinatupad na operasyon ng pulisya laban sa mga wanted persons sa lalawigan. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng San Carlos City Police Station ang dalawang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon habang hinihintay ang susunod na mga hakbang ng korte. IFM News. IFM News. IFM News.